Kapag may isa pang hampas, may isang buhay ang kukunin ng ilog na ito. Kung gayon, hayaan mong siya ang kunin nito. Hindi. Hayaan natin ang katotohanan ang magpasya. Isang sibat ang lumipad. Niyanig ang ilog. At bago pa man lumubog ang araw, ang pag-ibig, yabang at kapangyarihan ay magiging bato. Matagal bago naging babala ang magabundok, may isang batang isinilang sa Enrile. Isang dalagang nakaputi ang lumitaw sa pintuan. Kalmado siya. Sobrang kalmado. Sino ka? Walang sinabi ang babae. Lumakad siya papunta sa sanggol. Napakatahimik ng silid, na pati ang munting tapoy ay tila natatakot kumaluskos. Tumingin ang ina sa mga mata ng babae at dahan-dahang lumuhod. Kung tunay kang mula sa kalangitan, pakiusap. Bigyan mo ang aking anak ng mahabang buhay. Yumuko ang mahiwagang babae at itinali ang 3 maliliit na bato sa leeg ng sanggol. Pagkatapos ay naglaho siya. Isang diyosa. Isang bato ang magbabantay sa kanyang katawan laban sa panganib. 2 ang pupuno sa kanya ng hindi kapanipaniwalang lakas at bilis. Mas malakas pa siya sa 10 lalaki. Mas mabilis pa sa hangin. Biwag! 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 Ngunit si Biwag ay nakaupo mag-isa sa ilalim ng liwanag ng buwan. Pumapalakpak sila kapag binubuhat ko ang mga puno. Yumuyuko sila kapag tinatawid ko ang mga ilog. Bakit parang mabigat ang dibdib ko? Bakit parang mahina ako kapag siya ang naiisip ko? Sa malayong Malaaweg, sa Rizal, may isa pang malakas na binata na lumalaki. Si Malana, mas matanda na, malapad ang balikat, mabait ang mga mata, at matulungin. Binangga ng bagyo ang nayon. Napalanta ang mga palayan. Walang laman ang mga bodega ng bigas. Umiiyak ang mga bata. Walang pagkain. Wala na kaming natira. Hindi pa nakakain ang anak ko mula kahapon. Ang Santo Niño na lang ang may natirang bigas. Pero ang ilog ay malawak malalim at puno ng mga buwaya. Kung gayon, tatawid ako. Kung ako'y mabigo, magugutom sila. Kung matatakot ako sa ilog, walang kabuluhan ang takot na ilon. Babalik ako. Kaya ang nayon ay nanalangin at nagsimula si Malana sa kanyang paglalakbay. Paikutin mo ako. Pakiusap. Namamatay ang mga punla. Nagmamadali ako. Kung ililigtas ko ang aking nayon, ngunit mapapahamak ang ibang bukirin, anong uri ng lakas iyon? Hinukay niya ang kanal gamit ang kanyang mga kamay. Diniretso ang daloy ng tubig at pinaikot ang gulong. Salamat anak ng ilog. Naging buhay ang bukirin. Dumating si Malana sa tabing ilog. Isang ina ang mahigpit na niyayakap ang kanyang 2 anak. Sira ang kanilang balsa. Kuya, may pagkain ka ba? Wala pa, pero magkakaroon kayo. Inaayos niya ang balsa gamit ang hati-hating kawayan. Ibinigay ang sarili niyang pagkain sa paglalakbay at itinulak sila ng ligtas sa ilog. Malapit sa Santo Niño, narinig niya ang malakas na pag-alog ng tubig. Isang higanting buwaya ang naipit sa lambat ng mangingisda, humihiga ng mabigat, at
kumakalog ng malakas. Nagtatago ang mga taga-nayon. Pakawalan mo ako at aking aalalahanin. Lumapit si Malana. Pinunit niya ang lambat. Dumulas ang buwaya pabalik sa tubig. Ang kabutihan ay bumabalik tulad ng ilog. Naglaho ito. Bago natapos ang araw, nakarating si Malana sa Santo Niño, pinuno ang mga balsa ng kawayan ng bigas at bumalik patungo sa kanilang tahanan. Nang gabing iyon, pumasok si Malana sa kanyang tahanan. Sa bangko ay nakahiga ang isang pana at palaso. Ama, Walang sagot. Binuhat niya ang palaso. Sa dula nito ay 2 maliliit na bato. ang mga batong ito parang buhay. Inihagis niya ang palaso. Umihip ito sa gabi. Pagkatapos ay bumalik sa kanyang kamay. Kaya pala, hindi ako nag-iisa na hinawakan ng misteryo. Sinundan ni Biwag ang dalaga patungo sa isang tahimik na gubat sa tabing ilog. Natawid ko na ang mga ilog na kayang lunurin ang mga hukbo. Naputol ko na ang mga puno para lang sa kasiyahan. Sabihin mo lang ang isang salita at gagawa ako ng bahay para sa iyo sa ulap. Tumingin sa kanya ang dalaga ng may kalungkutan. Malakas ang lakas mo, Biwag. Pero ang pag-ibig ay nakikinig. Ang puso ko, hindi iyo. Kung ganun, kanino ito? Kay Malana. Malana, ang pangalang iyon muli. Tinatangkilik ng mga tao. Pinili niya, hindi siya karapat-dapat sa'yo. Karapat-dapat siya lamang kung magiging katulad mo siya. Kaya patutunayan ko kung sino ang nararapat sa'yo. Mabilis ang paglalakbay ng kapalaluan. Mas mabilis pa sa hangin kapag ito'y naninirahan sa sugatang puso. Nagmamadaling tumakbo si Biwag patungo sa Malaweg upang hamunin si Malana. Sa daan, nakasalubong niya ang parehong 3 daing ng tulong. Biwag, paikutin mo ako na mamatay ang mga punla. Hindi ako magsasaka. Hayaan ng bukirin na mauhaw. Ang aking puso ang naglalaglab. Nariyan pa rin ang parehong ina at mga bata sa tabi ng inayos na balsa. Pakiusap, naputol na naman ang lubid ng aming bangka. Tulungan mo kami kahit minsan lang. Tanungin niyo si Malana. Sa isang liko ng ilog, may ibang lambat na naipit sa mga damo. Sumulpot ang ilong ng parehong buwaya. Mandirigmang isinilang sa ilog. Pakawalan mo ako. Wala akong pinapalaya. Ako ang nag-uutos. Tandaan mo ito. Tagapagdala ng bato. Ang mga ilog ay hindi nagsisilbi sa mayabang magpakailanman. Baka magamit pa kita sa huli. At doon, bago pa man nagsimula ang duelo, ang labanan ay tila napagpasyahan na. Pagdating ng hapon, itim na itim ang mga burol sa dami ng tao. Lalaki, babae, bata, lahat ng mata nakatutok sa 2 bundok. Dumating si Malana kasama ang mga taga-Malaweg. Dumating si Biwag kasama ang mga taga-Enrile, dala ang pana, sibat at isang naputol na puno ng niyog. Nagkikiskisa ng mga tao sa pag-usisa. Tingnan ang laki ng punong iyon. Hindi na ito simpleng duelo. Ito na ang katapusan ng isang mundo. Nakatayo si Malana sa isang bundok, si Biwag sa kabila. Sa pagitan nila, isang bangka ang dumadaloy pababa sa ilog. Nakatayo ang dalaga rito, hangin sa kanyang buhok,
kalungkutan sa mga mata. Ngayon naintindihan ko kung bakit mo ako tinawag. Gusto mo ang babaeng mahal ko. At siya ay dapat pumili ng mas malakas na lalaki. Ipinagbabawal ng Diyos na kunin ang hindi iyo. Pero kung iyon ang kanyang kalooban, ako ay lalaban. Walang sino man ang nagmamay-ari ng puso. Tanggapin mo ang regalong ito mula sa Enrile. Inihagis niya ang puno ng niyog. Nanganga ang mga tao. Itinapak ni Malana ang kanyang mga paa, hinarap ang puno, pinaikot at inihagis ito ng malayo sa ilog. Hayaan itong tumubo kung saan walang dugo ang susunod. Lumipad ito patungong Iluro. At sabi ng matatanda, ang mga gubat na tumubo roon ay naaalala pa ang paghagis na iyon. Wala nang palakpakan sa kanya. Wala nang titig mula sa kanya. Isang hagis, wakas. Panuorin mo ito. Tinalo mo ang puso mo, Iwan. Siguro dahil umpisa pa lang, nawala na sa'yo. Tumalon siya mula sa bundok patungong sa ilog. Sumabog si Biwag mula sa ilog, dala ang isang higanting buwaya. Pinilit na nakabuka ang panga. Tumalon ka, Malana. Kung matapang ka, harapin mo ako sa ilog. Ito'y hindi katapangan. Ito'y kapalaluan. Kung tatalon mo, baka mamatay ako. Kung hindi, ang dapat ang mamamayani sa bundok na ito magpakailanman. Tumakbo siya at tumalon. Isang sumabog na nakakasilaw na ginto-puting liwanag ang pumutok sa ibabaw ng ilog. Umakyat ang dalaga. Hindi na lamang simpleng dalaga. Ang kanyang kasuotan ay nagliliyab na parang hangin at pagsikat ng araw. May lumitaw na tungkod sa kanyang kamay. Ang kanyang buhok ay gumagalaw na parang humihinga mismo ang langit sa pamamagitan nito. Hinarap niya si Malana sa ere. Tama na, Biwag. Ako ang anak ng Diyosa na naglagay ng mga bato sa iyong leeg. Ang kapangyarihan ay ibinigay upang protektahan. Ang bilis ay ibinigay upang magsilbi. Ang lakas ay ibinigay upang buhatin ang iba, hindi ang iyong kapalaluan. Pinrotektahan ka laban sa panganib, subalit hindi ka natutong maging maawain. Binigyan ka ng hiwaga, ngunit pinili mo ang kalungkutan. Hindi kayamanan mula sa ginto, kundi ginto mula sa biyaya. Ang uri ng biyayang kayang babuhin ang nakikita ng isang puso. Hinawakan ng tungkod ang dibdib ni Malana. Nagsara ang kanyang sugat. Malana, pinakain mo ang mga nagugutong. Ipinagligtas mo ang mahina. Dinig mo ang daing na walang nag-utos sa iyo na pakinggan. Halika. At patungo sa kaharian ng hangin, kung saan siya minahal ng reyna, sila'y umakyat na may kaluwalhatian. Huwag! Ako. Mas mabilis ako kaysa hangin. Mas malakas kaysa sa mga hayop. Hindi natatamaan ng bumabagsak na bato. Kaya bakit pakiramdam ko ay napakaliit? Kaya kong buhatin ang mga bundok, ngunit hindi ang aking sariling puso. Tinanggal niya ang mga bato sa kanyang leeg. Lumulubog ang mga ito. Lumingon si Biyuwag at umatras sa ilog. Umaalon ang ilog na itim at pilak. Umangat ang putik,
bato at lupa. At may mga nagsasabi na ang kanyang kahihiyan ay naging bato at ang kanyang espiritu ay hindi nawala. Kaya kung minsan maglalakbay ka sa mga pampang ng ilog matalag at makita mo ang dalawang bundok na nagtatagpo sa tubig, tandaan, hindi lang sila mga burol. Sila ay babala. Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, pindutin ang like, mag-iwan ng comment at mag-subscribe sa ating Yay Kwento Community para sa mas marami pang epikong kwento, mahiwagang aral at hindi malilimutang pakikipagsapalaran.